Manang agi, sige, taro nga. So, bulay og. Flytta. Alla ka deha. Ni see det snöar, så välberolig. Hurra! Nu blir det vinter, Bagyo! Pero snow! Saba! Nalubong ang aking sasakyan. Hanggang dyan lang yung sasakyan ko. Marami kasi yung snow. Tingnan niyo. I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep. Every night I fall. Ska vi fixa snöskobeller? Ska vi göra det? Varför du har ju vantar? Nagpulan ni mong dagway dong. Okay na ang nataran. Di na malubong. Di na malubong. Kaya napala naman namo. Chung. Philip po do. Tas diha, monitor na akong bana. Tas dari ako. Mama. Dari sa parkingan na namo. Kapoy jud og winter. Ay grabe ka daghag snow. Kaya kung di na mag-snow man dahil gihapon. Murag unsa ba ni? Masabot. Hoy, ginawa ka ba? Very good. Pero kining ko nga part, di na ginip kaya sa power. Kay baga gid kayo. Pero okay ra ni. Basta makaagi lang may paingon sa manukan. Okay na kaayo. Malubong-lubong man. Tak to ara. Pero kere ra na may butas nga tagatuhod. Punta kami ni Philip sa lake, pero tingnan nyo yung Yun naman ni kabaga. Aroy! Ay! Du kommer inte sjunka ner så blir. Nej. Men det är så jobbigt att gå. Men mamma, vi kan ta stav. Nej. Sige na. Gå vidare. Lugn. Du ska inte springa. Hej. Ay, kakusog sa hangin gyud. Snowstorm. No. Uy. Siapa?
So, March na ngayon, kung nakikita nyo, mainit na siya. Pero yung ice, snow, makapal pa rin. Tingnan nyo. Ang maganda lang nito is, ano na siya, yung mainit na. Tas may araw na. So, kahit dyan, kalsada na dyan. Makapal pa rin yung snow. Kung makikita nyo yung puti-puti dyan, banda yung lake, snow pa rin siya. Ice pa rin. Bukid talaga sa amin, no? Maraming, kahoy. Osodo. So, punta kami sa kulungan ng manok. Papakainin namin. Hala, bira! De kommer ut. Går det bra? Kalapiti naman na deha, oy. Jag vet, vi ska installa ny. Papunta nga pala kami sa lake. Titingnan namin kung nagmelt na ba yung ice sa lake. Kasi talaga kapag winter makapal talaga yan. Sobrang kapal. Kaya tingnan namin kung ano nang itsura ngayon. Kapal pa rin ang ice. Pwede pa rin maglakad. Ay, pero hanggang dito na. Varför den står upp. It's so slippery, Vito. Grabe yung Du vet inte hur det kallas. Tingnan Det är nyo. så halkigt. Yeah, jag vet. Yan yung lake. Tapos pagka summer, ipapakita ko na naman sa inyo kung anong itsura nito. Pagka summer. Grabe pala yung tubig. Hanggang dito. Snow. I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking. I am going to cook pansit. Pansit, Bisaya. Charot. Pansit, Bisaya ang lulutuin. Hirap talaga magtagalog. Oh, Diyos ko. Magbisaya na lang ko, Bi. Duhar pansit there. Duharog suliti sabaw, furan iguar. Ayaw kumain ni Philip ng tinulang manok kasi kahapon lang to leftover. Mana-mana lang talaga, no? Yung tatay niya, ayaw kumain ng leftover siya rin. Tapos ayaw niya ng pansit kasi daw nakakakain na daw siya ng pansit. Kaya yung niya, pinakaulam niya, na lang ketchup. So rice at ketchup, okay na yan sa kanya.